Yan o, Alaminos, Pangasinan project, part 10. So update po tayo rito mga boss. Ayan o, na gano'n na sila, nagkukulay na. So nakapag-skim coat na sila dyan. Tapos dito, tingnan nyo itong texture na ito. Naka-Versatex siya, tapos naka-groove. Ayan, tapos seal gray ng Davis yung pinintura natin dyan. So ganun din doon sa ibang accent niya, pati doon sa likod ganun din. So alibutin natin. Ayan. So parang 4 months na tayo rito. 4 months. Ayan, naka-Versatex rin to. Ayan yung wall niya. So punta tayo sa loob. So dito sa loob, halos matatapos na ito yung kisame. So isusunod na namin yung modular kitchen cabinet. Ayan, naka-aluminum profile din po yan. Kaya din sa Isabela. Tapos ito rin yung isa. Ayan, tapos naka-cove design. Ayan, tapos drywall. Tapos may hidden door tayo dito. Naka PVC floated panel po yan. Sa Den's office. Ito yung living room. Ayan, so yung 3D animation na ito makikita nyo dun sa part 1 ng video natin. Tapos ito yung dining. Tapos kitchen. Nook bar. Den's office, master bedroom. So dito yung master bedroom. So high ceiling. Yan, master bedroom, CR, yung toilet and bath. Tapos ito yung room 1 and room 2. Alright. So update po natin ito. So susunod na punta natin.